Ngayong araw guys is maglaba kami dito sa aming sapa. Nakakamiss yung panahong nagdaan na buhay pa yung aming mga magulang. Dito kami kadalasang maglaba dito sa sapa. Kasama ko pala yung pamilya ng kapatid ko at yung kapatid ko ay namimingwit siya ng mga isda. Yung mga lapisan ba guys, yung mga mga pait-pait. So ayun na guys. Ang linaw-linaw talaga ng tubig. So ngayon guys is magtatagalog muna ako. At may kabaw dito, may kalabaw pala dito guys. Kasi may nagkukuha ng balas ba guys. Noon guys is napakalalim ng tubig. Ngayon ay napakamabaw na. Ano ba yung mabaw ng Tagalog? Ay, meron kamprag oh. Sa una, sus, diya liguanan sa una. Kaya kita, naghanip kayo maligo dira. Hindi pa mangambak. Magkausap ang panahon, magkausap din ang tanan, no? Sa una, bata pa ka, karang tiguang na, naingon na, ano. Nagdala pala ako ng carpet, guys. Dito ko ilalaba tong carpet na to para madali siyang malabhan, guys. Una pa ginawang tubig, at isang banlaw mo lang guys is mawala na yung mga alikabok guys kasi madali yung mawaswasan ba guys. Hindi ko alam yung anong Tagalog yung magwaswas guys, basta muna na siya guys itong mga Bisaya kasabot diya. So ganyan na guys, ang mga Tagalog pala di makaintindi ng Bisaya o ayan na guys yung Bisaya guys, at saka magtatagalog ka, napaka-word talaga guys. Sana naging sa iba na lang ako para million views yung kita ko. So ayun na guys, ang lamig-lamig, ang sarap-sarap. So ganyan maglaba ng carpet guys, pina-style-style mo pa guys, o pinaalon-alon mo pa yan sa tubigan guys. O ayan, kuting bandaw-bandaw lang guys. Para malabhan ko na agad mamaya guys. Sana naging sa iba na lang ako para million views yung video ko guys. Yan na guys, nilalabhan ko na yung carpet ko at ito lang yung dala ko guys. Sumama lang ako sa kanila pero ito lang yung dala ko at may baon sila na saging guys, kumakain yung pamangkin ko at nagbibilad ng araw din yung isa kong pamangkin guys. So ayun, at saka yung asawa ng kapatid ko guys is naglalaba din siya guys para madalian, at saka yung pamangkin na isa ko guys, and then andun sa unahan guys is may nagkukuha ng balas guys. So na guys is daghan kayo nalaba dire, hindi maligo dito hindi maligo guys, barang saging, barang kamuti, manlaba rin mga labunon. So guys, wala na dito kayo manlaba dire sa una, buhi pa mong mga ginikanan guys, dire din manlaba. Pero nausap na dito ang panahon, nagkadugay ang panahon, wala na dito nakaayo manlaba dire gibidyo di ko di mo ko. Yan yung paglabas suba guys, tambog na yan yung suba. Yan yung pagtambog guys. Yan na naman siya guys, lahos na siya guys. Ito sabi lalo nami sumura dyan mong gianhi dire. Sumungulit nami guys, ang laba mi og carpet guys, sa suba na mo gilabhan ang among carpet guys.